idurog-durog na ay namana ng gerapan. Pwede nga pipipay ng apang Lourdes aking ang tetera. Iing dancer, may kunyang makasalamin, makakupiyaya. Ikang makapamuti, makasok, makasok, ang inapalang utang katawag, pera-tera. Kasayan ang bebay ng akong Lourdes, pamilyang ibay. Iirak na, iiling-iling na, kaya mana, ninderakan, 70 anyos, kaya inuman, happy birthday, Eva. Kaya inuman, emperador, ang kong Alfonso, ang anyaman, ating pangkadera, a dancer, makapamuti, labapamalan, may soluyang bigoyang makakopya, ulit inawaniya. Haus ka pa, ikang makadilo, iternalon, uyan, bebe! Iiling me, ibababa me, iiling me pa, kaya natira ka, ang kasayada, kaya nalukuran, emuyan na pila. Magsaya kaluguran, uling migbebeya, iyapong Lourdes, idadiyang 70, lumaya pang 40. Ang galing, magaling ng tera, ding balin ng bayo, hiling ka orasan, o yan na bakit ko, may saya ng gusto, eta natin birthday na. Magaling nilang tera, ring tagabaleng bayo, ngining kaurasan, gawin may pare ko, at suyak embang ko, tetera kaya mo naman. Ang galing mo, idol! Magaling nilang tera, magaling niya naman, hindi ng Boss Noel, ni Noel Galusong, o yan nga kakit, magaling niyang tumera. Ang galing niyang sumayaw, itong si Boss Noel Galusong, ang kanyang pilido, kaya'y sumasayaw, magaling siyang talaga. Yeah! Orlando Ibay, tunay na kaluran, gabi siyang talaga, itong si Orlando Ibay, ang ating kailangan. Itong si Orlando Ibay ang kailangan, tunay na kaibigan. Yeah! Maraming salamat. Yeah! Happy birthday! Happy birthday!